Pero parang iba yung lasa ng coke nila dito. Uy, masarap yung acai blueberry. Labang lupay. So good bahay ka ang Coca-Cola. Parang ito, girl. I'm sorry. Tunay kaya itong mga to na halaman? Uy, ganing dyan. Ganda dyan, daddy. That's so good here. Good morning, everyone! Welcome back to another day in the life of immigrant family here in the USA. So today po ay papunta kaming Atlanta. This is our first time going to Atlanta kasi nung pumunta kami dito sa Gainesville ay iniwasan namin ng Atlanta because of the traffic dahil nga may dala kaming trailer nun. So now we will go to Atlanta and we will visit some places there like Atlanta Botanical Garden and then ano yung isa dati na pupuntahan natin? World of Coca-Cola. Kasi doon sa amin sa Pilipinas, sa Rosario, Pepsi naman doon. Kaya dito naman, Coca-Cola naman. Pasyalan namin. So punta kami ngayon guys. It's already 11:24. We're kinda late already. Pero sabi nga namin, every time that we go out, kung ano lang yung mapapasyalan namin, yun lang yun. Ayaw namin ipilit na gawin lahat. Kasi mahirap gawin lahat. Lalo na pag may baby ka na. Kasi nakadepende lahat ang gawain sa buhay sa mood. Nakadepende lahat ang activities sa mood ng baby. Ay, the stroller, did we bring it? Of course not. So, itong stroller na lang na to. napaka-prepared talaga namin. Napagplanuhan pa namin kagabi na dalhin yung stroller pero walang nakaalala. Ang galing namin lahat. Sasamahan nyo na lang kami guys. Let's go. Ayaw nyo may nagsasalita. There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by. It doesn't make it easy. The other piece of my heart won't show. Somewhere in the great unknown, when I return from the afterglow, will you carry me like I am whole again? Wait, hold on. Kasi ako, tinitignan ko yung magandang 3.3 million house. See? Maganda. Manifest. May swimming pool yan. Together, take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone. Coca-Cola, you see you. Come a little closer. I wanna dance with you. Everything's moving slower. I don't know what it is you do. I've been looking at you all night, trying to figure you out. I just wanna make you smile. Hold your hand in my hand, looking at the sunset, make me looking good tonight. Pepsi, baka naman. Rosario. It's making me feel like I'm falling. And when you're moving, I can hear my calling. There's no one else here that I see but it's what you're doing that's making me feel like I'm falling. Ayun ko na, Mishi. May pretest daw kanina pa naghanap ng pretest tong kasama namin. Dito pala nag-start ang ang pharmacy. John Pemberton conjured up the first batch of Coca-Cola in his house on Marietta Street, having moved to Atlanta in 1870 from Columbus, Georgia. The bookkeeper for naming the beverage Coca-Cola and creating its iconic logo. Trying to figure me out, I just wanna let you know. And I ain't playing. Rise of the Imposters, Pepsi, charot. Imitators, Cherry Coke. Early advertising warned of imitations. Anong meron dyan, Daddy? Handler, shoulder,
What's the name of the location where Coca-Cola was first? Jacob's Pharmacy. Vault of the Secret Formula. Na please step back tayo ni Big Brother. Oh, please step back ka dyan. 1. Practice by moving your hands up and down. Good job. Get ready to carbonate. Again. Almost there. Yan, isa din to. Nagpapakarbonate. Andyan na yung hinaantay ni Daddy na pre-taste. Coke, syempre. Punta sa libreng Coke. Uy, parang masarap yung kay Mother Bakit parang iba yung syrup mo? Try yung 24. Unreleased formula. Parang may Berries. yeah. Masarap din. Hindi, barbarong ako. Ayan yung alam mo yung mga Coke nila na with unreleased sabi niya. Unreleased flavor. No cups outside the beverage lab. Parang uminom ka ng fruit juice. Pero parang iba yung lasa ng Coke nila dito. Ito yung original kasi. Ma? Yung 1:5. Dapat may dala tayong Skyflex dito. Skyflex tapos Coke. Kabel mo kumamod yung bote mo. Mga lakatan. Dali drinks mo. Nagjelugan. Ay na dyan water bottle mo. They don't have Royal here. Oh, Philippines ko na Royal. Royal True Orange. Uy, masarap yung apple kiwi na Fanta. From Thailand. Masarap yung Sawati ka. Ito na yung inaantay mo eh. Magsawa ka sa kakatikim. Uy, masarap yung Asay Blueberry. Ano ba? Tingnan mo, Mother. No, that is from North America. No, it's good, no? Nabang lupay. Yung Minute Maid kasi. Daddy, gusto mong tikman? Vitamin water nila. Ano yan? Vitamin water. Sagot gulaman. Kulang ng sagot, tsaka gulaman. Tsaka tatos. Number 3. Number. I think so. Hindi, set B, set C. Kaya nga. Ay, mabango to. Amoy flora. Oh, yeah. 3 and A. Save lang din sila. Lily Canton. Oh, this is the Jacob's Pharmacy. Jacob's Pharmacy. Wow, looks good. Oh, ito yung where the first Coca-Cola was sold. Ang saya-saya naman ng baling. Nishi Bang! Salita ng salita yung Nishi Bang. Wow! $4. This one is $4.95. Ay, parang maganda to kasi to yung mga parang like the vintage. O, hindi nga mo to. Di ba ito yung nilalagay dati sa mga pader? Kapag sa sari-sari store, 1995 na siya ngayon. Sana pala kinikip yung mga yan noon, collectible. Mga di ba, dagi ba, baso nga ko ha? Dagi collectibles. Collectibles din mo. Hey guys, so tapos na po kami sa World of Coca-Cola. And right now, ay papunta naman kaming, saan tayo papunta? Atlanta Botanical Garden. Dapat sana dito na kami sa aquarium.
Kasi magkatabi lang sila. Actually, 5 attractions yung nandito. Aquarium, yung World of Coca-Cola, tapos may 3 pa. And kung kukuha ka ng ticket for all of those, $99 lang, good for 9 days na. So, kung pupunta kayo dito, mas okay na na $99 yung kukunin nyo. Kasi yun palang aquarium, yung ticket pa lang nun is $62 na. So, mas sulit nyo kung yung $99 ang i-pay ninyo and good for 9 days na siya, mapupuntahan nyo yung 5 attractions. Pero kung sa World of Coca-Cola lang is 20 something lang siya. Tapos yung bayad ng parking, how much did you pay for this, Daddy? 25 yung parking. May parking dito sa World of Coca-Cola. Tapos yung pagbaba ninyo ay World of Coca-Cola and Aquarium na magkatabi lang sila. As in, same. Yung e-exitan ninyo sa parking para sa dalawang attractions and other attractions. Parang lalakarin mo lang sila. So, we're gonna head to Botanical Garden now, which is 14 minutes away from here. And yung parking doon, ganito din. Hanapin namin. Sana may mapagparkan kami. But, nakita ko kanina, meron yung by the hour siya na babayaran or pwede din yung parang 1 day na flat rate na $35 ata. Okay naman sa World of Coca-Cola. Nung una, para akong nabobore kasi more on history. May nagsasalita ako kasi mas gusto ko yung sa history na yung binabasa ko, ganun. Hindi yung ganun na may nagsasalita tapos ang dami-dami ninyo na nakikinig. So, parang 2 beses na ganun. Tapos, yung pangalawa is a video na parang compilation siya ng how Coca-Cola made a difference in the whole world. Ang ano ko lang dun, wala man lang Pilipinas. Wala man lang So Good Bahay Gang, Coca-Cola. Basta napaka-nostalgic kasi ng Coca-Cola. Part siya ng Christmas natin. Tapos, yung mga truck dati, diba, napupunta. Tapos, ipapalit mo yung tansan. Ganun. Ay, may mga ganun pa sila sa souvenir shop, yung mga trucks. Ganyan. So yun, napaka-nostalgic lang kasi naalala ko dati pag umuwi ng Pilipinas sila lolo ko. Bumibili kasi kami na napakadaming case ng Coke para pang pamerienda sa mga bisita, ganyan. So lagi kaming nakakaipon ng madaming tansan, tapos na ipapalit namin yun sa yung pogpak, yung gano'n, yung nilalarong pambata, tapos t-shirt, tumbler, as in guys, alam nyo yung mga baso namin noon, nandyan, collectibles. Sana pala kinip namin yung mga. Kaya pala yung sa Ida Grove, yung nung nasa Iowa pa kami, merong isang bahay doon na ang dami niyang collectibles ng Coca-Cola signage, ganyan. Nasa labas ng bahay nila. As in, ang dami niyang Coke talaga. So, maganda naman yung history. Medyo alam ko na kasi yung history niya dahil napanood ko na siya sa crime investigation dati. Pero maganda kasi na nandun yung interactive na siya after nung mga salisalita. Yung video lang talaga, walang nakalagay doon na Pilipinas. Tapos doon sa tasting area, may isa lang na Philippines, yung Royal Watermelon, yun lang. Eh di ba? Walang Royal dito, Daddy. Fantang meron dito, no? Dinugo na si Mac Nichols. Going to the garden? Garden? Nagtagan na. I'm sorry. Going to the garden? Botanical garden? Gang. Slash yung nanawa. Gang. Papupuntahin ka talaga sa outdoor. I fit in that 6.8 clearance, dude. Gang. Mungon ka. Wala na, naulaw na yung parents mo, Michi. Badin sa tipa nagyan doon. Pati ako rin, sabi ko, pantang. Kakal. This is where Maring Alice. Hindi pa ito. Uy, ang ganda pa doon, mama. Yan natin yung mga enchanted. Tired snowflakes are coming down. Collapse into water when they Ganda dito.
Sakto pala yung time natin, Daddy, no? Hapon. Parang hindi masyadong mainit, pero humid talaga, guys. Kaya ako nag-long sleeve kasi hindi ko na kaya yung nabibilad ako. Grabe. Ang nice dito. Tunay kaya tong mga to na halaman? Ang galing naman nila. Ito yung Queen of Hearts, diba? Oo nga, halaman talaga siya. Do not sit, climb, or walk on fountain ledge. This is a real thing. By order of the Queen of Hearts. Quiet voices in the night. Time is running out of sight. Ayan o, may bunga o. Tani, Tries to carry all whispers that Sa Edible Garden, kalabasa. so, mayata na. Ano pa nag-good na yung mute mo yun. Ah, tayo yawid siya. Tadadagdagan ng malap na. making echoes as we walk. There's no one left. Kumpites. Made up place. Rosemary ajay ni. Gamang puto ti Rosemary. Data ni Rosemary. Time ba? Wala no Rosemary. Edible Garden. Ni kasta ako mati pagpakalatkatan ni Romeo. Muna pa hanggang nga kasi tatay ko nyo. Nara ka pa yata. Tanong malpas ko kasi mo lang naman yung magaming ka. Kaya yung magaming ka kwa burarawit. Uy, ang ganda. As daw susto niya. Shout out Marilyn Biernes. Baka wala na sa winter. Kastaa talaga ni. So ano, orchids ka dapat kastoy. The humidity level is high. Parang forest. Sarap ng lamig niya. Oy, ganing dyan. Ganda dyan, Daddy. Madengge. Agkwada I Jane watch Lambert. you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up. And we just sing along. And I can't help Yung halaman ni Lola Itas. Euphorbia. Ay, nag-miss. stay here together. If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving. Parang ayoko nang lumabas, guys. Hindi nakaka-fresh yung weather. Grabe na yung pawis ko. Pawis na ako. Actually, itong mga nasa orchids ay malamig naman. Pero dumaan pa kasi kami sa desert. Kaya hindi na kami fresh. May heater doon. Ay, tapos lalabas pa tayo para kay Alice in Wonderland. Doon sa wala. Saan ang Alice in Wonderland? Sa labas. Pagod na kami, guys. Pakainit kasi wala kami talang electric fan. Ang ganda ng mga bulaklak. Daddy, watch out for the bees. Baka may bees dyan. Kagatin niyang na-sunburn mong baningning. Ay, wala kaming nadalang electric fan. Ang daming dito, hydrangeas. Ayan, oh. Ayan. Roses. Roses.
Yung hydrangeas, dito napansin ko dito sa Georgia. Ano lang sa kanila, normal lang na halaman nila yung hydrangeas nila. It smells so good here. Ang dami oh, ang dami mga roses. Hydrangeas. Yan. On both sides. So, yeah. Buti na lang nag-member na kami. Susulitin na natin yun. Tomorrow we will go to Gainesville Botanical Garden. Kung may time pa. At least yun malapit na lang sa amin. Bango ng mga bulaklak. Parang to ng Bridgerton. Let's go to the town. Ayan, parang shooting area ng Bridgerton. Snack bar naman agad kasi ang hinahanap. Ano kaya to? Na? Naghahanap na naman po mga kapatid ng pagkain yung asawa ko. Library, snack bar. Hindi, lalabas ka doon. Tapos yung quick cafe, yung yung dulo ng pinuntahan natin. Not a good idea. Cheese and charcuterie rabbit country. Risotto, pork. Mukhang hindi para sa atin yung pagkain. Pang garden yung ulam. Children's garden. Baka may play area. Paano yung idadalhin mo sa children's garden? Sleeping Beauty naman. Ibibidyo na lang namin para sa'yo, Mishi. Ay, paliguan. Mayat ako mata ni Mishi. Uri ka tagdamat extra nga bado na. Ay, sayang naman. May paliguan. Walang swimsuit si Mishi Beng. Very happy yan. Na pinapanood yung vlog niya. May camera siyang sarili eh. May GoPro siya. Puro daliri naman. Puro daliri. Oh yeah, that's you. Puro daliri. Tawa siya ng tawa. Ang plastic ng tawa ng Mishi. Hello? Tawa din. Katawa na. Papahinga lang kami, guys. Before we head on to Trader Joe's kasi may pabili ang tita. Magpapabili lang ng eco bag sa Trader Joe's pa. Ay, ang init. Grabe, basang-basa yung damit ko. Let's go. Oh, go na to, Lala. Magdodrive na. Yay! Yay! Driving na! Dami na naman yung pang-uotong ginawa. Mabaling ko mga tagbali dyan. Card. Thank you. Uy, Daddy, ito yung ginagamit mong card. Binibigay mo sa akin. Sinabi yung baga na? Anong sabi niya? Hagawan. Ano daw? Hagawan. Ano yun? Agawan? Have a good one. Yeah, yun sumunod. Turn right onto Kita-active reaction. Hindi ka ba nag-react? Thank you. Kunat-nat na. Hagawan. Meron pa pala Enchanted Tree dyan, oh. Hagawan. Hagawan. Defect green. Uy, Daddy. Careful, Daddy. We understand right down to